Hello guys, ayan ang ating mga sangkap. Ayan, may manok tayo guys, broiler. Ito is lotus seed, goji berries, meron tayong shangyao. Shangyao ang tawag nila ito, pero ewan, hindi ko alam anong tawag yan sa Pilipinas. So balatan natin to guys, hatiin ko lang kapag medyo marami. So i-slice natin to siya ng pahaba. Ganyan, pahaba. Pag natapos slice ito guys, ilalagay natin to sa lalagyan. Tapos lagyan natin ng konting asin. Yan. Kasi para siyang may lapot. Tawag yun. Oo. Ganyan. So, para siyang sipon. Yan ang kanyang mga sangkap. Ito, dried loya to yun guys. Yan, dried loya yan. So, magpapakulo tayo ng tubig. Unahin natin ang manok. Papakuluan natin manok guys. Para kunin yung mga namumula. A few moments later. So, nakumulo na guys. Yan, kunin natin yung mga bumubula. Pakuluan lang natin ng pakuluan to guys. Kunin natin yung mga medyo madudumi. Yung mga blood dyan yan. So, kunin natin yan. Lalagyan natin ang dried luya. Tapos ang lotus seed. Yung dates. At yung shangyao. Ito nagpapasarap sa sabaw guys. So papakuluan natin to hanggang sa lumambot. So antayin natin.
Yan, buksan natin guys. Yan. Medyo iba na ang kulay niya guys, di ba? So, sa this part, ilalagyan natin ang goji berries. Yan. Goji berries. Ito po for the brain. Lalagyan natin ng asin. At this point, saka na natin timplahan siya. Lagyan natin ng asukar. Ito ay maganda sa may ubo, may lagnat ang alaga nyo guys. Mga herbs, herbal na mga seeds. So, ganyan siya. Papakuluan na natin, wag na natin takpan. Yan. Medyo matigas-tigas pa yung sangyaw dyan. Yan po ang medyo nagpapaiba ng kulay at nagpapatamis ng ating sabaw. So yan, haluin natin saglit. Yan. So itong kulay, iba na siya, di ba guys? Yan. Medyo lumapot na siya. Yan. Pwede nyo gamitin nito guys yung black na chicken or bisaya. Pwede din yung native chicken na ginagamit. Mas pasarap to siya sa native guys. Minsan buo pa niluluto nila dito. So titikman natin ang sabaw kung okay na. Ayan. Kung may ubo o may sakit, ito nagpapalakas ng alaga nyo. Yan. Lagyan natin ng rice wine. Sesame oil. Yan. Brown pepper. Yan. Soda yun ako nilagay ko. So haluin natin ng haluin. Diba? Ang ganda niya guys. Pero mas masarap to guys kung native chicken ang ginagamit nyo. Yan. So okay na to. Ayan na siya guys. Yan. Ang ating soup. Yan. Ito para pwede sa may mga sakit at pwede din tayong kumain ito. Pampalakas. Yan. Ayan. Abagan ang aking next recipes.